So mga ka-adventure, dito nga tayo sa may bayan ng San Jacinto upang makasaya sa kanilang first ever kalutan sa kanilang piyesta. Kaya tara mga ka-adventure, samahan niyo ako at upang makasaya sa kanilang kalutan o dalan 2024.
Fiesta, bayan ng San Jacinto. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito. Congratulations sa inyong success sa kauna-unahang kalutan at dalan sa inyong bayan. Grabe ang saya, sobrang nag-enjoy talaga kami rito. Maraming salamat sa mga bago naming nakilala dito sa mainit na pag-welcome nyo dito sa inyong bayan. Sana'y maimbitahan nyo ulit kami sa susunod na taon. Ay, quality. Sinabi mo yung simple lang, pagkatapos na lang,